Hey, what's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure. For today's video, tayo naman ay dadayo sa may bayan ng Binalunan, Pangasinan. Tara at ako'y inyong samahan. Sino nga mga ka-adventure, napadayo nga tayo dito sa may bayan ng Binalunan, Pangasinan. Dahil balita ko may masarap na kainan dito sa may Abasti Binalunan Branch. Pagkapasok nga natin sa loob mga ka-adventure, napakarami nilang mga customer dito. Halos mga empleyado at mga estudyante yung mga nakita nating customer dito. Kumusta yung mga foods dito? Wow, enjoy naman. Masarap. Ma'am, kumusta po yung foods nila dito sa Abasti Binalunan? Kitang-kitang ebidensya, boss. Sa sarap ng kanilang mga pagkain dito at sa ganda ng kanilang ambience, ay talaga namang mapapatambay ka rito dito sa may Abasti Binalunan Branch. Kumusta yung foods dito sa Abasti Binalunan? At heto nga pala yung kanilang mga menu. Pakipost na lang yung video para makita nyo. Naasan lamang to ng LBC Binalunan, tapatan ng Bayan Motogas. Malapit lamang sa may terminal. Hey, what's up mga ka-adventure? Nandito nga tayo sa may bayan ng Binalunan, Pangasinan. Nandito nga tayo sa may Abasti Binalunan Branch at ating titikman ang kanilang mga pinagmamalaking mga foods and drinks dito. Kaya tara, let's chill! Sino mga ka-adventure, pagkalipas ng ilang minuto, andito na ang ating mga in-order. At syempre, ang in-order natin yung kanilang mga bestseller dito. Napakasarap daw yung kanilang foods and drinks dito. Sa presyong abot kaya, sulit na sulit at swak na swak at pasok sa ating mga budget. Sino mga ka-adventure, andito nga tayo sa may Abasti Binalunan Branch at ating titikman yung kanilang mga pinagmamalaki at pangmalakasang mga pagkain dito. Heto nga pala yung kanilang crispy coated french fries. Nag-order din tayo ng kanilang chicken cordon. At mayroon nga rin sila dito pang malakasang clubhouse. Tignan nyo naman mga ka-adventure. Mayroon nga rin sila dito schnitzel. Isa rin to sa kanilang bestseller dito mga ka-adventure. At syempre mga ka-adventure, hindi makawala yung kanilang mga milk tea dito at saka coffee, cookies and cream and chocolate milk tea. Siyempre, hindi na natin palalagpasin na hindi matikman yung kanilang mga foods and drinks dito. First bite, thank you Lord agad. Napakasarap nung kanilang clubhouse. Panalong panalo rin itong kanilang crispy coated french fries. Grabe mga ka-adventure, lalong sumasarap pag sinasawsaw mo ito sa kanilang mga sawsawan. Talaga namang quality. Mabubusog-lusog talaga kayo rito. Shout out nga pala sa ating mga bagong followers. Welcome kayo rito. Kaya kung taga rito kayo sa Binalunan o malapit lang kayo dito sa may bayan ng Binalunan at bigla kayong nagutom at naghahanap ng makakainan at mapagmimeriendahan, yayain nyo na ang yung mga friends and family at arat na rin kayo dito sa may Abasti Binalunan Branch. Dahil kung saan nga may masarap, agad-agad natin yang pupuntahan.